Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Magandang umaga po, Nicole and Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jane. Lumaki po ako sa lola ko dahil bata pa lang po ako nasa abroad na po ang nanay ko. Ang tatay ko naman po ay nasa kulungan dahil sa ipinagbabawal na gamot. Nung time na yon, meron akong kapatid na babae na nasa malayong lugar at doon nagtatrabaho. Nung 17 years old ako, nasa kolehiyo, nabuntis ako ng boyfriend ko. Tumira kami sa bahay nila at dahil parehas kaming walang trabaho, umaasa na lamang sa mga magulang niya. Hindi nagtagal, naghiwalay din kami. Kinuha ko ang anak ko at nagtrabaho. Nang malapit na mag-aral ang anak ko, kailangan ko siyang ibigay sa tatay niya dahil hindi sapat ang kakayanan kong pag-aralin siya. Pagkaraan ng 3 taon, nakilala ko naman ang isang lalaking akala ko at iniisip ko na tatanggapin ako ng buong buo. Nabuntis ulit ako. Nagsama kami. Ginawa ko ang lahat bilang isang mabuting asawa at ayoko nang magkamali muli. Pero sa kabila nito, ng babae pa rin siya. Bukod dito, nanakit din siya sa tuwing mag-aaway kami or nananakit din siya sa tuwing mag-aaway kami. Hindi ko na kinaya ang sitwasyon. Nakipaghiwalay ako sa kanya at nagpakalayo-layo. Hindi na rin siya nagparamdam sa akin. Kahit suporta sa anak namin, wala rin siyang ibinibigay. Taong 2017, nagdesisyon akong mag-abroad para sa mga anak ko. Wala man sa poder ko ang panganay ko, nagbibigay pa rin ako sa kanya ng suporta. Yung pangalawa kong anak, pinaalagaan ko muna sa kamag-anak ko. Akala ko magiging smooth na ang buhay namin. Pero hindi pala. Nagkaroon ako ng karelasyon dito sa abroad na pamilyado na pala. Nagkaroon kami ng usapan na hindi ko guguluhin ang pamilya niya. Tuwing magkasama kami, sobrang nag-iingat ako. Kamakailan lamang, nalaman kong buntis na naman ako. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa kanya. Araw-araw akong umiiyak dahil hindi ko alam ang gagawin ko. Sa totoo lang, nahihirapan akong magbuntis ng lihim. Sa kabila nito, kinakaya ko pa rin magtrabaho alang-alang sa mga obligasyon ko. Napakaraming gumugulo sa isip ko. Hanggang kailan ko ito itatago? Papaano na? Ayoko rin na may masabing masama tungkol sa akin ang mga tatay ng mga anak ko. Minsan sumasagi na sa isip ko ang magpakamatay, pero kapag nakikita ko ang mukha ng mga anak ko, nagkakaroon ako ng lakas para lumaban. Nananalig ako na malalagpasan ko rin ang pagsubok kong ito. Ako po si Jane, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.